Hi guys, welcome to my channel. Ngayon pag-uusapan natin kung paano mag-create ng Supervank account para magsimula na tayong yumaman lahat. I mean, like passive income. Bagay na bagay ito sa mga taong maraming spare time or kahit nagpapahinga ka lang sa bahay. At least at the same time, kumikita ka na rin. Okay? Ang Supervank ay madadownload sa iOS or Android store. Okay? Once you downloaded the app, let's go ahead and create new Supervank account. Click Supervank. Mag-agree tayo sa terms and conditions ng app na ito. Hit next. Dito mag-create tayo ng name. And then hit next. Of course, gumamit tayo ng password na madaling matandaan but at the same time secured. As of email address, pwede tayo mag-enter ng kahit anong email lang kasi hindi naman nila ito vine-verify. There you go. Meron na tayong Supervank account. Dinala agad tayo nito sa tutorial page. Dito merong mga tutorials pero walang voice or ang bilis-bilis ng pag-transition ng video clips. So, mahirap siyang sundan. Pumunta na tayo ngayon sa main page ng app. Dito, nag-pop up agad ang mock investment. Sinasabi dito na makaka-receive agad tayo ng 200,000 easy by participating. So, let's participate. Or if you want, you can do it later. Pero, I recommend na gawin nyo na siya para makaipon ka na kaagad ng easy. So, hit next lang. Begin mock investment. Sa example na ito, may 3 companies. Ang tamang answer ay company B. So, choose that. And then, begin your investment. Simulation lang to. So, ngayon natapos na ang simulation and mock investment. Makikita nyo, nagkaroon agad tayo ng 200,000 easy. Click OK. At makikita nyo sa dashboard ay nagkaroon na tayo agad ng 300,000 easy. Yung easy na yan para yung virtual money na pwede nating i-redeem later on. Ang 1 million easy ay katumbas ng $1 or roughly 50 pesos sa ating currency. Ngayon, maraming paraan para tayo maka-accumulate ng easy. Makikita nyo sa Mega Profits, yan ay nagbibigay ng 2,000 easy pataas. So magandang way yan para maka-accumulate tayo ng maraming easy. Dito sa baba, yung blue icons, mga ways din yan para maka-accumulate tayo ng easy pero sa mas mahabang points. So, ipakita ko sa inyo ang Mega Profit, how it works. I-click nyo lang yan. So, video clips yan or commercials usually last from 15 to 30 seconds. Mahalaga na tapusin nyo siya para makareceive ka ng easy. I-X nyo lang yan at makikita nyo meron agad tayong 2070 easy. So, sa dashboard, nakikita nyo lumalago na ang ating easy. So, kumpletuhin nyo lang lahat yan. I-click nyo lang na i-click hanggang maubos yung Mega Profit. Pero nagre-refresh din agad yan. Kapag red na lahat, ibig sabihin, pwede nyo na uling i-view or mag-view ng bagong commercial. So, try naman natin dito sa baba, yung time profit. There you go. Nabigyan tayo ng 761 easy. Yung sa pedometer, maganda ding way yan. Kung mahilig ka mag-exercise or maglakad ka na maglakad, certain amount of steps, magbibigay ng easy agad yan. Ganon din sa schedule alarm, gawa ka lang ng alarm. And then, click done. And then there you go, 754 easy. Pwede nating burahin na yan kasi hindi naman na natin kailangan yan. Bumalik tayo sa main page. Pumunta tayo sa quotes, magbasa lang tayo ng quotes. And there you go. Meron tayong 719 easy.
Sa bonus profits, ganun din. Itong pop-up na ito ay once in a while mag-a-appear. I-press nyo lang yung numbers na nasa taas. Verification lang yan na hindi tayo robot. There you go, 746 EC. So makikita nyo sa dashboard, nag-accumulate na tayo ng EC or virtual money. Okay? So to recap, ang EC ay actually virtual money na pwede nating i-redeem later on para sa totoong money. At maraming ways to earn EC. Unang-una na dyan ang mega profits, and sa baba niyan ang mga other criterias na pwede natin siyang i-click habang nagre-relax tayo or during our free time. Ngayon na alam na natin kung paano magkaroon ng easy points para siya lalong mapalago or lalo pang bumilis ang ating paglago sa easy, dadako na tayo sa free investment. Dito pwede nating i-invest ang ating easy sa mga stocks. Na ang stocks naman ay nagkaka-profit over time. So pupunta tayo sa investment hours by country. Makikita nyo na maraming country dito sa drop-down lists. As long as open ang market ng country, pwede tayong kumuha or bumili ng stocks sa country na iyon. Okay, let's pick randomly. Let's say sa United States, open siya ngayon. Makikita nyo dyan yung TSMR. Yan yung nangungunang maraming EC volume. So by clicking the EC volume column, makikita nyo na-arrange siya from lowest to highest. Sinasabi ng mga batikan na nating mga Supervank users na mahalaga na piliin mo yung EC volume, yung stocks na may konting EC volume. Okay? So by clicking the triangle up and down, ma-arrange natin ang mga stocks from highest to lowest EC volume. Pumunta tayo doon sa may EC volume na hindi masyadong marami yung nagpa-participate. Pero maganda ang kanyang previous change. Let's say this one, C, protective. Okay, ang previous change is 1.25% and then ang previous multiple niya is times 6. I-click natin yan. Asaan na yun? Okay. So, nandito tayo kay Protective Insurance Company. Sinasabi dyan na ang EC multiple niya ay times 6 and ang previous change niya ay positive 1.25%. Ibig sabihin niyan, kapag ininvest natin ang ating EC sa ganitong stocks, ang return ng ating profit the next day will be times 6. Let's go to the free investment. Ngayon, yung EC natin, yung virtual money natin is 152,525. Pwede nating i-invest lahat yan. O kaya, yung portion lang. Kasi we will never know kung yung stocks na bibili natin or itong Protective Insurance Corporation ay malulugi ba or kikita the next day. So magandang wag nating ilarga yung ating virtual money. Let's say maglaan lang tayo ng 10,000 EC. And then hit done. And then there you go. Na-invest na natin ang ating EC na virtual money sa stocks na iyon. So, balik tayo sa main page para makita mo kung ang status ng iyong stocks. Dito ka pupunta sa My Profit Account. Dito makikita mo kung ano ang stocks na binili mo at kung saang country. Like kanina, kabibili lang natin ng Protective Insurance Corporation that belongs to the United States. We have 10,000, nag-invest tayo ng 10,000 EC sa stocks na yan. Okay? Ngayon, bumalik tayo sa investing hours by country. Makikita nyo na merong open market time and when the market closes. Sinasabi ng ating mga netizen na kailangan daw i-retrieve ang ating
easy before mag-close ang market. Which is not true. Kasi kapag ni-retrieve agad natin ang ating investment, hindi natin malalaman kung kumita ba ang ating stocks na pinag-investan. So mahalaga na i-retain nyo lang siya kahit mag-close ang certain country sa kanilang market. Because the next day, kapag nag-open ito, doon natin makikita ang ating profits through the notification. Like dito sa United States, mag-open siya the next day at 17:40, which is 5:40 p.m. Based on my experience, tumutubo ang ating stocks or maaari din itong malugi. At malalaman nyo yon 2 hours before mag-open ang market ng isang bansa. So that means 15:40 sa United States ma-allocate na ang tinubo or nilugi ng ating stock. So by 15:40 or 3:40 p.m. Makikita nyo sa notification na sasabihin dyan sa news na na-allocate na ang ating easy points. So in that way, makikita natin na tutubo na yon yung ating easy. Okay? So makikita natin na ang app na ito ay talagang kumikita. Pumunta tayo sa completed user redeem. Diyan ipinapakita dyan ang activity ng ating mga Supervank users. Nangunguna na dyan si Isa Mercado. Patok na patok ang kanyang YouTube tutorial dito sa Supervank. At siya talaga ang nangunguna. I-click natin siya at makikita nyo dito ang kanyang redeem history. Makikita nyo na in a span of a few days, ang dami niya na kaagad kinita sa apps na ito since January 17, and then a few days after, January 21, naka-redeem na naman siya ng money, and then the next day, ayan, ang pinakamalaking kinita niya ay $622. So mahalaga na makaipon ka ng maraming virtual money. Like her, nakaipon siya ng 622 million easy or virtual money na pwede niya nang i-redeem as real money. Speaking of redeeming your easy, pupunta ka lang sa free redeem at i-click mo lang yung redeem to pay file. And then of course, i-click mo kung saang country ka gumagawa ng Supervank. Tapos hit next. And then dito makikita nyo yung policy. Sa policy, sinasabi dyan na ang minimum amount para makaredeem ka is $15. Up to less than $100. So mahalaga na i-redeem mo na siya before pa siya lumagpas ng $100. Otherwise, magkakaroon ka ng tax. Alright? So balik tayo sa main page. Paalala lang mga netizen, if you are first time user ng Supervank, magkakaroon ka ng 200,000 easy by going to the invite friends, and then you click enter my referrer. At ipopost ko sa video description ko below ang aking code na siya ninyong i-enter dito sa blank space na ito para makakuha agad kayo ng 200,000 extra easy points. Okay? Para sa inyong mga katanungan, just post it on the comments down below sa aking video at aking sasagutin ito right away. Okay? So, happy investing mga kababayan. I-download nyo na ang apps para maging milyonaryo or yumaman na agad kayo during your spare time. Okay? Bye for now.